Uy! Ang papa ka doon. Makatuon pa ka ito ba gano'n? Ay, sorry, Sir Fred. Kaya ako nasusutan ko ang bag. Makulog na. Basta! Hindi ako na makulog. Ito na, kuha na mo ng cellphone mo. Bulos ako. Ate Marlene ang mapicture. Ay, di pa kuha mo sa kanya ang bag. Nani, Yan sa likod sa pinto, ang bag ko na. Kaya mo, kanina. Bag ko dahil. Sa likod. kuha, Abi. Abi, wala nyo kami ha, Ate Marlene. O, dalawa na lang din ang bag. Sorry. That's my